Maxterm tsaka Minterm. So, ang Maxterm, ine-express siya as M na malaki. Ang Minterm, ine-express siya ng M na maliit. So, paano yung pag-express natin? Si M na malaki, Maxterm yan. Maxterm kapag 0 yung result ng mga truth tables. So, asan dyan yung Maxterm? Maxterm, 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 Maxterm. Yan. So, 4. Ang Minterm naman ay yung result sa truth table na 1. So, asan dyan yung Minterm? Minterm, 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 Minterm. Okay? Paano ine-express si Maxterm? Ine-express si Maxterm kapag 0, walang bar o prime. Dito naman, kapag 0 sa Minterm, may prime. O kaya, bar. 1, dito ka sa Maxterm, may bar o prime symbol yung variable. Dito kapag 1, walang prime o bar. Example tayo. So, kunin natin to, express natin ng Maxterm. O, tignan natin yung katapat niya. Ang katapat niya ay 0, 0, 0, 0. Yan. 0. Paano natin i-express? Ang Maxterm niyan ay A. Ito pa. Ang namamagitan na term sa kanila ay 4 plus B plus C. Kung meron pang iba, ang namamagitan na sa kanila, kung meron pang ibang term, ang namamagitan na sa kanila ay AND or para siyang multiplication. So, meron pa bang ibang Maxterm? Ayun. So, paano natin i-express? That is A or B or C. O, 1 na siya. Kaya, mayroong prime. Meron pa bang ibang 0? Meron pa. Ito. Ito. So, pa-express natin. Samahan niyo ako. This is A or B prime. B prime or C prime. Next. Meron pa ba? Meron pa. Ito. A prime. A prime or B or C. C. So, nakita nyo guys, ang tawag sa kanya sa Maxterm ay product of sum. Product of sum. Bakit product of sum? Kasi sum siya, sum yung nasa loob, tapos parang multiplication. So, product of sums. Na-express siya as anong symbol? Kung i-express natin yan, F is equal to pi 0, 1, 3, 4. Saan ko nakuha yun? Ito. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan. Okay, dito naman sa Minterm. Minterm kung saan may nag-1. O, example tayo kung saan nag-1. Ito, nag-1. So, express natin siya as A prime or A naught B C prime plus
Saan pa yung may nag-1 na term? Ito. A, B, ay, tama? A, B prime, C. Saan pa? Or, ito. A, B, C prime. Or, A, B, C. Yan. Ito. So, midterm, kung saan nag-1. Kung saan nag-1. Ngayon, ang tawag natin sa kanya ay sum of products. Baliktad. Baliktad dong Maxterm. F, express natin siya. F is summation of ano yung mga term? Kung saan nag-1, 2, 2, 5, 5, 6, 6, 7. Yan.